Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga subscribers. Yan, kung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, yan, Domingo Goson, Papa Doms. Yan guys, nandito tayo ulit sa Car Mix 2 dito sa may St. Jude, Pampanga guys. Ang gagawin natin guys ay pagtatanggal ng dumi ng gagamba guys. Ayan guys, ang dami ang kapal. Ayan. Yan yung kung nakikita nyo guys, nakikita nyo mga itim na parang yan guys, yung mga itim na yan, parang patik-patik na yan. Yan, dami guys. Yan, sahod yan, sahod ng kotse guys. Tatanggalin natin yan guys. Yan guys, ito lang ang pantanggal ko. Pero bago ko muna tatanggalin guys, kailangan muna natin pagpagan guys. Gagamit tayo ng feather duster guys. Pagpagan ko muna ang alikabok guys, para pagka pinunas ko hindi magagasgas yung kotse guys. Ayan guys, nakita nya guys, marami. Ayan guys, maraming maitim ng hood. Tain ng gagamba yan guys. Ayan guys, yan ang depol nya guys. Nabanatan ko na guys. Yan guys, medyo diin ng konti guys. Hindi naman magagasgas itong kotse guys, kasi microfiber ang gamit natin. So yung mga naligaw na dumi guys, papasok lang sa blanco ng microfiber. May parang to kasi yung kwadradong maliliit guys, papasok doon yung mga dumi. Hindi siya mangingibabaw para magasgas yung kotse. Hindi guys. Malapit na guys, malapit nang ma-finish to guys. Yan, konting diin pang konti guys, para makintab siya guys. May konting yan, sabon yan guys, car shampoo. Yan guys, malapit na matapos guys. Ayan guys, tingnan nyo guys, kanina yung pinakita kong mga tae ng gagamba guys. Tingnan nyo guys. Ayan, yan yung hood ng kotse guys. Ayan guys. Okay, linis guys no, nakintab no. Ayos guys. Okay, salamat sa ating mga subscriber dyan. Lagi nyo akong supportan sa aking vlog guys. Yan, kareng kabalin kaya tiging Pampanga. Maya pa oras mo naman kaya kayo po. Dakala salamat kareng subscriber ko kaya tiging Pampanga. At kareng mag-subscribe po. Thank you and God bless all.